ng magiging bayaw ko. Ako si Julia, 25 years old, engaged na sa fiancé kong si James. Maayos naman ang relasyon namin, pero may sikreto akong matagal nang tinatago. Hindi si James ang unang nagpatibok ng puso ko sa pamilya nila, kundi ang kuya niya, si Daniel. Simula pa lang nung ipinakilala ako ni James sa pamilya nila, iba na ang dating sa akin ni Daniel. Mas matanda, mas seryoso ang aura, at may kung anong karisma na hindi ko makita kay James. Tahimik lang siya, pero kapag tumingin, para bang nahuhulog ka agad. Hindi ko na lang pinapansin kasi nga boyfriend ko ang kapatid niya. Pero nag-iba ang lahat ng pansamantala kaming tumira sa bahay nila habang inaayos ang lilipatan naming apartment. Sa unang linggo, halos iwas tingin lang ako kay Daniel. Pero, Ate Ella, mahirap pala. Sa umaga sasalubungin kanya ng pawisang katawan galing workout. Naka-boxers lang. May tuwalya sa batok. Sa gabi naman, pagkatapos maligo, naamoy ko ang sabon at pabango niya, na halos kumapit na rin sa aking ilong. Ang halimuyak laaking lalaki ang sarap samyuin. Isang gabi, nagising ako para uminom ng tubig. Tahimik ang buong bahay, pero pagbaba ko, nadatnan ko si Daniel sa kusina, nakasando at nakashorts, nagbubukas ng ref. Nagtama ang mata namin. "Di ka makatulog?" tanong niya sabay ngiti. Napayuko ako, pero ramdam ko na para akong nilalamon ng init sa loob. Tumabi ako para kumuha ng tubig, pero hindi ko maiwasang mapansin ang amoy niya. Bigla ang pag-iinit na aking naramdaman. "Sanay ako na may kasama rito. Mas tahimik kapag wala si mama at papa," dagdag pa niya. Tumango lang ako, pero bago ako umalis, bigla niyang hinawakan ang braso ko. Banayad lang, pero sapat para mapaangat ako ng tingin. "Julia, alam mo bang ang hirap umiwas sa'yo?" Mahina niyang bulong. Para akong natulala. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako o mananatili. Pero nung maramdaman kong dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya, kusa akong pumikit. At doon, dumampi ang labi niya sa labi ko, para akong nakuryente. Mainit, mabagal. Tuluyan ko nang ibinaba ang baso ng tubig sa ibabaw ng mesa, upang mas ma-feel ko ang kanyang mga haplos. Nang idikit niya ako sa ref, ramdam ko ang init ng katawan niya. Ang mga kamay niyang marahang gumagapang sa bewang ko, papalapit sa likod, hinila ako papalapit sa kanya. Ang halik niya, unay banayad, hanggang sa "Daniel!" Mali ito, mahina kong sabi, pero imbes na lumayo, mas lalo niya akong hinalikan. At ako, hindi ko na rin nagawang tumutol. Tuluyan na akong nilamon ng matinding pagkasabik sa lalaking tunay kong pangarap. Mas naging maalab ang aming mga tagpo. Kasabay ng bawat paggalaw ng aming kamay. Handa na kami sa mas mainit pang mga tagpo. Ang sabik na at nag-aalab na damdamin. Naging mapagparaya ako sa bawat haplos niya at dampi ng mainit. Hanggang sa tuluyan na kaming matupok ng apoy na aming sinimulan, walang kapantay na kaligayahan ang naramdaman ko ng tuluyan na niya ako. Ang kusina ang tanging saksi sa aming mainit na tagpo. Marami kami sinubukan. Lahat ng yon ay labis na kaligayahan ang nadama namin. Kapwa kami humihingal ng matapos, habang ako ay bumangon na at maalab na halik ang muli naming pinagsaluhan. "Salamat Julia, bukas ulit ha," sabi niya kasabay ang mahigpit na yakap. Nagmamadali na akong bumalik sa aming silid. Si James mahimbing na mahimbing pa din sa pagtulog at walang malay sa mainit na sandaling aming pinagsaluhan ni Daniel. Nagpatuloy ang mga pagtatagpong bawal at itinatago. Sobra akong nagwi-guilty. Pero masyado na akong nalulunod kay Daniel. At iwasan mahal na mahal ko si Daniel at ganoon din naman siya sa akin. Hanggang isang araw ay tuluyan na akong pumili. Nakipaghiwalay na ako ng tuuyan kay James, hindi ko na kaya ang panloloko ko sa kanya. Noong una ay ayaw nitong pumayag. Pero nang sabihin kong may iba na akong gusto, at minamahal ay tinanggap niya kahit nasasaktan. Kasabay ang hiling niya, na sana daw ay tunay akong maging masaya sa lalaking aking pinili. Tanging pag-iyak at yakap na lang ang nagawa namin bago tuluyang maghiwalay. Itinuloy naman namin ni Daniel ang aming mga plano. Parehas kaming nag-resign sa aming mga trabaho. Lalayo kami ni Daniel. Sa Cebu na kami titira at magpapakasal. Doon kami bubuo ng bagong buhay at pamilya.
malayo kay James upang hindi na ito Darating masaktan ang pa. Isang araw na sabay kaming lalapit kay James para humingi ng tawad sa aming panloloko. Mahirap dalhin ang bigat sa dibdib, pero mas mahirap kung nagpakasal kami ni James. Pero si Daniel, ang mahal ko sa